Can they hurt BBM in any serious way? Or ano lang to, this is just a uh, flash in the pan or ano lang yan, pampagulo lang yan na walang mapuntahan? I doubt it, no? Dahil uh, hindi naman nila kayang i-impeach si BBM, wala silang hawak sa kongreso. Hindi naman nila kayang mag-people power dahil wala naman silang people, no? Uh, ikatlo, mahirap naman silang magpuna at mutiny, <laughs> you no? Know? Yeah. Kailangan mong kasama yung chain of command para mag-coach ka mag-mutiny ka, di ba? Hindi naman pwede yung mga retired generals ang magkoko, no? Tapos eh magwiwithdraw, mag-withdraw ng support. Mag -withdraw. Mag -withdraw ng support. Mag wala akong pakialam sa Wala naman silang wala naman silang i-withdraw, no? So, medyo kwani, eh dong funny na yung, yung mga threats ngayon. Pero pero yung sinasabi ni Trillanes, hindi naman malayo dahil publicly sinabi naman niya mga threats na yan eh. Di ba? Lahat ng pwedeng threats sinabi na eh. Secession, insurrection, mutiny, no, uh, desperation, lahat binato na eh. No? Assassination, lahat kinuwan mo na eh. Kaya hindi naman, nag, hindi naman mamamali si Trillanes. No? Ang tingin ko, yung timing lang ni Trillanes, dahil dinidikit niya yung mga destabilization na yan sa pagpasok ng ICC. At siya yung lagi nagsasabi nun eh. So meron siyang logical flow eh no? Kaya itong mga ito ay nag nagpaplano ng ouster, kaya itong mga to winebepo na si Morales sa Senate hearing, kaya itong mga to pinagpapatuloy itong pulburon dahil ito yung major trigger na gagamitin nila to oust Marcos para mapigilan yung pagpasok ng ICC. ba diba? Yun yung uh, kung dyan eh. Ang, uh, ang kwan ay uh, naisip ba nila yung uh, November, yung uh, June 30 GMA framework. Eh yeah, yeah, yeah. pa nila yun no? Yeah. Paano kung ia-house nila si Marcos before June 30 at papalit si Sarah Hindi na siya pwedeng tumakbo sa 2028. Yeah, yeah. Pero kung ia-house nila si Marcos after ng June 30, no? Pwede pa sila tumakbo sa 2028. Para si GMA, Ten years. Oh, pa oh, GMA 10 years. Oh, pwede sila 10 years. Oh, GMA framework. Oh, baka may oh. nag-iisip din nun. Ay tsaka tsaka, wag natin i-house oh. before June 30. Natin. Dapat natin. <laughs> oh, dapat dapat July 1. <laughs> No, okay. <laughs> okay lang, bago natin pag-usapan si BBM kasi medyo tumatapang na si BBM, medyo jukebox ng tao. Kaya ente mo, ramo na sa atin ng mga 'yan. Alam mo ang ang, ang yung sinasabi ng retired general sa mag-withdraw kami ng support. Eh parang alam mo yung nag-feeling -nag na shota kayo tapos biglang break up na tayo. Parang, wait, kailan ba tayong tayo para mag-break up na sa akin? Ayoko na sa'yo. Break up na tayo. Like, what? tayo? Sino ka? <laughs> <laughs> parang gano'n na dating tayo. Pero yung, mag-shota, it's so 80s eh. Wala na Sa sasabi ng shota ngayon eh. No? It's so 80s jua. eh. No? <laughs> juwa jua jua. Jitimon. ang, so, I, I mean, this is like... But, but, it's right, not, it's so, not even surreal eh. No? It's not even surreal. It's eh. pathetic. <laughs> it's so pathetic. Uh -huh. I mean, piteous, uh -huh. I think. Yung, yung surreal kasi may pagka-art form yan eh. No? Di may there's laman. No, there's, nothing, there's nothing aesthetics about this eh. No. Ano to? Ano to? Parang reaction. Ano, ano to? Ano ba to? I mean, no, ba wouldn't These are, these are lunatics coming out of the woodwork eh, Diba? Pero bago tayo mag jejemon dito sa si Ronald. I mean, bakit napaka-jegemonic na sila? I mean, they were six years in power. Digong was like 100 years in power of solitude. I mean, wala ba silang natutunan about the basic politics or talagang delusional sila about their power na talagang hindi nila matanggap na at best junior partner lang talaga sila ni Marcos at mukhang they cannot accept that talaga, no? Baka okay, pa, okay. baka all of the above. No? Baka all of the above sa sinasabi mo. No? talagang <laughs> <g> <laughs> malaki ito. yung hinihingi mo sa kanilang intelligence eh. <laughs> <Yes>. no. <laughs> But, alam mo ka, ganito si Ronald kasi the more we make fun of them, the more na nakakaya na we were under them for six years. Like, ganun ba tayo kawasak? na ito mga lang nag-dominate na, natin. no? Umaabot ng 93% yung approval rating. Oh, di ba? Diba? So parang, my point is, wala wala na wala, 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 wala presidente na umabot sa 93%, ha? <laughs> okay, okay, speaking of 93%, alam ko isang time na umakit ng ganito yung panahon ng pandemic, and America, as, oh. yeah, America. and as we talk about pandemic, there there are corruption uh, cases being filed against Duque and some of the top officials during the time. Yes. It, it transition natin sa next episode because I want to talk about can now Marcos go on the offensive and pin them down on these issues. Starting uh -huh. with itong banat niya kay ano, nagbanat ba Ay, si... nagbanat boy na rin siya eh. Kay Kasi uh, si Michael Yan, pinapatawag na sa Senate ngayon. O, oh, di ba? Pag-usapan natin yun, yun, yan. yun ang weak link. Yun, yun ang weak link. Pag-usapan natin Michael yan yun, sa next episode. Maraming salamat, Sir Ronald Diamas. Nag-laugh trip na naman tayo, pero sa totoo lang, nakakaiyak. Kasi imagine what this kind of people have been dominating us. Sobrang scraping the basement na nga eh. Pero it's it's really I mean I mean nakakaya talaga tayo. Uh, just put it there. It was scraping nga. the barrel, scraping the imbornal. scraping the bottom of the basement of the barrel. Oh, ano This uh, is an indictment on us. If mga uh, mga tao uh, na, uh, uh, na sa atin. Sana matuto naman tayo. <laughs> sana, sana, sana. On that note, mag-usapan natin sa mga next episode si Mayor Gorin. Pag-usapan natin para tayo nagkaroon Mayor Go. Malapit sa Clark Base pa, di ba? Nothing suspicious. Thank you very much, Sir Ronald. Okay, eto na, Sir Ronald. Baka naman, baka naman, yung mga sinasabi natin na kuting-kuting, mga ganun, baka naman, we're underestimating si bossing. Kaya nga, nakaroon tayo ng na isang episode. Isa sa mga best-selling episodes natin is, baka naman gumagana etong style ni Marcos na kunyari-kuting, pero tigre pa rin ng norte. Speaking of, tigre ng norte. Ito na, tinanong siya sa Jensen kasama si Manny Pacquiao. Tinanong siya, uh -huh. Sir, anong tingin dito kay Ahente Morales, Jonathan Morales? Sabi niya, Eh, professional liar yan eh. Sabi niya, ano yan? Parang toolbox yan eh. Anong lagay mo dyan? Ang kakantay niya, gusto mo. I mean, that was funny. That was good. That was good. Oh, oh, oh. I'm seeing a new BBM oh, oh. na medyo bardagulan na rin. Oh. At, at kuwan, at sinuportahan ni Senator Ping Lakson yung sinabi niya oh, dahil, dito, dito. Dahil may, may karanasan si Ping Lakson dito kay Morales. Ito yung handler nila Rosebud dati. No? Yung uh, jukebox naman labang kay Ping Lakson. Kasama yan. No? So, medyo kanyan. sanay uh, sana yung maging jukebox. No? Pero ang mahalaga, sabi mo nga, ay uh, sumasagot na yung presidente. Di ba? Dahil hindi, hindi forever ka pwede maging kuting. Dapat marunong ka rin kumagat. Diba? Yun yung, uh, yun yung natin dito. No? So So sana magpatuloy yan dahil ah, dahil ah, ang ang tingin ko na provoke din sa sa kanyang misis. Dahil yung misis yung uh, umaatake, di ba? Tapos eh anong picture ng asawa ko yung misis lang ang tika-atake mo, di ba? So kailangan mag-scale up ka rin. Dahil nag-scale up si misis eh nag-scale up sa kwan eh, sa pakikipag-away eh. So, Leona, Leona yung isa, kaya kailangan oh. No. mag-tigre-tigre, hindi nang kuting-kuting. <laughs> Oo, so, oh, lalong nagiging totoo yung balat sa ni eh, hindi Maharlika. Harley ka. So, mag-scale up ka, pakita mo hindi ka kuting, di ba? <laughs> so speaking of uh, leveling up of Kuting, I mean these corruption cases that are being filed against some top Duterte officials, hindi ba kaya ano yan, pwedeng uh, patikim yan? Kasi, you, I said nga, on two issues, Marcos can pin down Duterte. One is the ICC, obviously pinag-usapan na natin yan. And we see movements on that front. Pangalawa, although in-insist ng DDS, unity pa rin. <laughs> you resign, pero unity pa rin. Talaga walang ibang <laughs> klase mag-iisip mga DDS na yan. Pero yung isa pa is, of course, West Philippines Sea, which we'll talk about more later on. Uh, ano, kat uh, katas ni Mayor Go pero itong isa itong corruption cases ng pandemic time ha ah, the whole farmali thing we didn't get really to the bottom of that issue i mean what is your read on that kasi di ba rona this is big because one of the things na benta kay digong is yung kunyari, no whiff of corruption may mga shakespearean din si digong mm, sabi mm. i won't tolerate even a whiff of corruption well mm. farmali is more than a whiff if i can put it that way medyo medyo yeah. next level <laughs> oh no dahil hindi lang yung corruption, corruption 'yan during a pandemic, no? Talagang uh, 'yan double triple wami na klase ng corruption. At saka uh, malinaw naman do sa investigation ng Senate, pinapalabas ni Gordo na mayroong mga principals, no? Hindi lang itong taga-BIB, taga-Department of Budget, hindi lang ito si Duque, eh. no? Um, most probably meron diyang mga principals na mas mataas. At yun yung pwedeng uh, Ah, uh, ngayon, i, i hear, no, ng mga iba't ibang mga agencies, hindi lamang yung Senate. Ikalawa, ay uh, pwedeng isa diyan sa mga na-convict ay uh, maging whistleblower. 'Di ba? Yung isa diyan ay pwedeng umamin dahil magne negotiate siya para hindi siya makulong eh. Diba? Para hindi siya makulong, ikakanta niya yung Bigger Fish, no? So, may may ganung possibility. Ano yan, sopranos no? 'to, para sopranos. Uh, so, uh, ikalawa, hindi lang 'yan ang nangyayari. Yung Michael Liang, na dating uh, presidential adviser ni De until madiskubre na hindi pala siya Pilipino, no? Ay uh, maraming mga notoriety na nakadikit diyan. no, yeah, na not suspicious. At at na-implicate 'yan ni Las Cañas, na ito yung uh, drug lord na pumal pumalit do sa mga drug lords na pinatay namin o kaya nakatakas. No, ito yung pumalit. Kaya itong uh, investigation, yung 3 billion na uh, peso drug haul na parang uh, binabanggit ng mga nahuli yung pangalan niya. So, yan yung mga uh, nagiging offensive ngayon. At it is not lost on the Duterte, no? Na kinukuha na sila. Na sinisingle out na sila. No? Alam na alam nila na palapit na ng palapit dun sa mga principal. Itong offensive na ito. Just just to be clear, a principal that is higher than a cabinet secretary. Hmm. Sino kaya yon? I kaya wonder, yun? I wonder. Mas mataas pa sa cabinet secretary. Baka, baka sure, vice president. At... Hindi naman siguro sila ni. Wala hindi wala ka eh. si Lenny sa cabinet nun eh. Kahit ka sa window, wala. Cabinet nga, wala. Oh. Uh -huh. eh. wala. yon So, wala tayong sinasabi. Sinasabi lang wala, lang wala, wala, sa wala. sa cabinet. Uh -huh. uh -huh. kayo ng ano jan drawer or bed. Um, mm -hmm. Nako, Sir Ronald. So, kaso, eh Marcos fighting against corruption, medyo hindi ba paka mag, mag ang ito na, wait, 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 wait. Uh -huh. na. Sasabihin naman niya, Harry Roque, yung mga kaso mo, yung mga diba? abuso na ginawa nyo. Oxidation, diba? no? Uh, A plunder no? di ba? Ang galing ng icon ng ating anti-corruption ngayon, no? Di ba? Yan ang magiging icon natin, no? Baka, baka sumama pa dyan si Senator Bongo as the icon of anti-corruption. Di ba? Oh. <laughs> Marami mga content na naman tayo dito. Mukhang kailangan natin ng Ilustrado 2.0 bago ka mag-Harley Davidson sa California sa Ronald. <laughs> Kailangan natin Ilustrado oh, the second. second. Eh. Kaya uusapan yung ating oh. One, ating Kali <laughs> yung Kali hat. yung Kali na. Hindi okay. na siya Kali. Ano siya? Med Medellin versus Cartagena. Oh. Cartagena. Pati si Randy David. notice na eh. <laughs> Oo oh, man. Oo oh, man. Sana naman. Sana naman. All right, oh. sir. Uh, sir Ron, I think that's enough. Kasi oh. ba ma-stress ma, ma, ma stress si Kuting. Ay, sorry. Ma-stress siya, no? <laughs> Baka we're putting too much pressure on him. Ito na naman itong dalawang R&R na yun. Sinusutila naman nila yung ating minamahal na president. Let him rest. Maraming travels. Maraming stress. Oh, Kailangan oh, din niya mga early day. Para nakahabol niya si Richard Hidari. <laughs> <laughs> Tatapatan na yan. Bilang Magellan. The modern oh, Magellan. No? Magellan Jr. versus Marco oh. Polo Jr. Ako Marco Polo siya Magellan. Kaya ganda <laughs> yung ano namin. <laughs> Sige yes, sir Ronald, on the next episode pag-usapan natin, eto na, may your go. Nothing, nothing suspicious here. Pag-usapan natin yan. Thank you very much.